So important natin after the exercises, then walking. So ito na yun yung kanyang relaxation of massage to stimulate. So ito na yung mga light massage na gagawin natin kay Kuya Do. So watch niyo po till there. Yung ngayon po ay August 22. Ito po yung part 2 ng aming vlog for today. Yeah. So lang upuan, ito muna ako. Improvise. Ayos lang. Ha? Walang Evil one lang. walang kukontra. Kontra. Ayan. Lambot na, no? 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 Oh. Ayan. Ayos lang. Ha? Medyo tight ng konti, ano? Taas mo nga. Ito, taas mo. Taas mo. Ayaw, no? Kuryente natin mamaya. Wala. Ah. No, thank you, Lord. Kuya. Thank you, Lord.
Ang ating po mga napagaling po, update ko lang po kayo. So, San Nicolas po, 2. Ayan. Sa may San Agustin, 1. 3 na po yan. Sa may Pandakaki po, 1 rin po. Ayan. At Mabalacat, may mga napalakat po dyan 3. Ayan. At dyan po sa pinakalitis natin po ngayon ay sa may Dudurot, yung latest natin napagaling dyan, full recovery, 73 years old, si Belencita, ayan, Vicencio. Ayan. So siya po yung ating latest na napagaling. Ito po yung mga